Pabili po. Ah, ano po yun? Pabili nga po ng isang Youngstown Mega Sardines. Ano po? Youngstown Mega Sardines po. Youngstown Mega Sardines. Opo. Ah, wala po kaming ganon. Yun oh. Magkaiba po yung Youngstown at Mega. Parehas lang yun. Magkaiba nga po yun. Parehas nga lang yun. Oo, parehas sa sardinas, pero magkaibang brand. Iba yung Youngstown, iba yung Mega. Nakakaloka ka. Parehas nga lang yun. Turuan mo pa ako eh. Aray? Sinasabi ko na magkaiba yung Youngstown at Mega. May ganon. Youngstown na Mega Sardines, nakakaloka. Lumayas ka. Kapag may 10 akong anak sa una kong asawa at 7 sa pangalawa at 2 sa pangatlo, meron akong Kalandian, ma'am. Kalandian, ma'am. Kalandian, ma'am. Ma, Ano? natinik ako. Ha? Eto, kumain ka ng saging. Ha? Matatanggal ba yung tinik dito? Huwag ka na magtanong, kainin mo na yan. Ma, meron pa rin eh. Ubusin mo kasi. Ma, ayaw talaga matanggal. Ayaw. O ito, kumain ka pa ng isa. Hindi naman gagana eh. Ma, ayaw talaga. Ayaw matanggal, ma. Lintik yung tinik na yan. Nga nga. Ha? Bakit ako nga nga? Akin na titigdan ko yung tinik, tatanggalin ko. Nga nga. Eh, ma, hindi naman kasi sa bunganga eh. Sa paa yung natinik. Masakit, aray ko. Ha? Oh, no.
Kita Jo, murah manok. Kita Jo.